Hello at magandang hapon mga kadiskarte. Sa araw na ito ay may dumating akong in-order from Shopee. Ito yung tile cutter. So ang size nito ay 60 by 60 yung kasya na tile na pwede niyang putulin. So buksan natin, review, tapos testingin natin siya. Okay. Okay, bali yung tile cutter na ito ay Ingco ang brand niya. So bakit Ingco? Kasi subok ko na yung Ingco. Marami na rin akong tools na Ingco ang gamit ko. Ayun. Kung nakikita nyo yun, yung mga orange na hawakan na yun. So lahat yun Ingco. So buksan natin at dito ko na lang siya bubuksan para matest ko na rin siya. Ito na yung niya. And then, ito yung naka-tile cutter. Kaya may bigyan ko kayo close up ng tile cutter. So, bali 60 by 60 centimeters yung kayang tiles na putulin. And then may kasama siyang free yung pinaka tile cutter blade niya. Yun. And then meron siyang sukatan dito, pinaka ruler niya para pag maglalagay ka ng tiles. Halimbawa, ito 30 by 30. So kapatang ka na ganun. Tapos pwede mo siyang gawin ito yung panlagay sa gilid para diretso yung cut niya. So magkakaroon ka ng idea na yung tiles mo ay naka 90 degrees. So kung magpuputol ka. Okay, so testingin natin siya. Wala naman siya masyadong features. Ito lang naman. So ito, ayan, close niya. So maganda yung handle, tapos sturdy, kaya for sure maganda yung performance. So meron ako isang basag na tiles dito dahil nung nag-cut ako hindi maganda yung pagkakakat. Nabasag. So, try natin i-diretso. Okay, see? Ganda ng kaso. Diretso siya. So, ang maganda rito, wala nang alikabok, tapos hindi pa mahirapang mag-cut. So, 60 by 60 yung kasya sa kanya at madali lang siyang gamitin. Okay, bigyan ko kayo ng preview.
ito yung pinaka close up niya. So pag ilalagay yung tiles, ayan. Tapos meron siyang ito yung lever na to. Ito yung pagka maghahati ka na. Pero pag magpuputol ka, dapat nakataas siya. So pag ano, ayun, nakataas siyang gano'n. Tapos pag galing dito, ayun sa ilalim, kasi may blade siya. Ito yung blade niya. Tapos igagano mo lang siya yung baba ito. Ayan, didiin mo to ng konti yung handle para maputol siya. So dahil 30 by 30 lang to, so kung 60 by 60 siya ang puputulin, ayun no, yung 60 by 60 ganyan siya kahaba, may sobra pa siya dito. Ayun. So yun lang naman, madali siyang gamitin at saka sturdy yung pagkaka gawa sa kanya ng Ingco. Ayun. Okay, maraming salamat sa panonood. At yan yung tile cutter ng Ingco. So madali siyang gamitin. Pag magpuputol, so makikita nyo, meron siyang mark ng pinaka-sentro. So doon nakatapat yung blade. So tapos ito yung pinaka-scale niya, itong parang ruler na to. So try ko magputol. Okay, ganoon lang siya kabilis, oh. Putol na siya. Papatayin siya. Bilis, oh. So gano'n lang magputol. Tapos pa ulit. So bali hindi ka maliligaw dito sa pinaka-guide kasi naka-scale siya. So kailangan mo lang maging sure na tama yung pagkaka-scale mo. From here, pababa ulit. So, gano'n siya kabilis. Okay, last one. Tatayo, pag nakahiga siya ganun, tatayo mo siya. Tapos pataba. Yun. Walang struggle.
mapuputol mo siya ng maayos at walang alikabok. So bali sa gitna kasi nito merong parang nakaumbok. Yun. Okay. Okay mga kadiskarte, maraming salamat sa short video para sa tile cutter ng Ingco. So wala siya masyadong features. 2,090 ang karaniwang price niya, pero dahil nag-sale siya, nakuha ko siya ng 1,900. So mas mabilis gamitin, walang alikabok kaysa sa pag gumamit ka ng ito yung angle grinder. So dahil marami akong ita-tiles dito sa bahay, bumili na ako nito para mas madali. God bless everyone. Minsan pa muli pa isang paalala para tayo ay maging maayos ang ating magawa. Importante yung safety. At syempre paggastos ang pag-uusapan para makatipid tayo dyan, diskartihan na yan. God bless.